Ayaw! Apa nga ni? Matong maleto, matong. Pa. Wala na ito. Oh, picturein na kami. Ala. Hoy, matumba. Matutumba, matutumba, matutumba. Matutumba, matutumba, matutumba. Matutumba, ya. Wala, jajan muna, picture-picture. Apa, naka-picture pa. Woohoo! Hi, sa mga nanonood. Maraming salamat sa suporta. Thank you very much. Konti pa lang, malapit na yan. Dapat tayo magkaisa. Emosyonal. Para sa ngayon, sama-sama tayo mamamayan. Dahil ako dito, tayo. Saan tayo ang may libag? Na hindi presidente ni Ako Bagay, Ferdinand Henry Marcos, ang presidente Yango Ferdinand Alexander Santo Marcos. Kuya ko, nakita mo yun, ito yung una ng alaw ng Almanya. Isabel, Lord Michales, ni Primero Distrito, Mayorman, Vice Mayorman, Konsehalman, suportaran na hindi Marcos. At papadaya, masaya natin, italo natin, ilalagay, mabuhay ang Pastorye, mabuhay ang Tawag City, mabuhay ang Diyos yan.
Primero Distrito,